Yo, what's up guys? It's your girl, Basha Garcia from Basha the Vlogger and all the way from the Gupan City, Pangasinan! And welcome back again for my another vlog. So, for today's vlog, gagawin na po natin yung mga naka-line up na sinesend nila sa akin na picture na gagawin ko at gagayahin ko. So, ang gagawin natin today ay ang Cloud Aesthetic Makeup Tutorial. So, hindi ko alam kung magagawa ko. Actually, pinag-aralan ko siya ng ilang araw kasi hindi naman ako magaling mag-drawing talaga. Medyo nahihirapan pa ako. Pero, this day, nag-decide ako na gagawin ko yon para sa inyo kasi nga, natatambakan na po ako. At yun, maraming salamat sa mga nagre-request kasi feeling ko pro ako. Kahit baguhan pa lang. So, yun na nga, without further ado, start na natin yung gagawin natin. Actually, kinalat ko na dito sa lapag yung mga gagamitin ko para mapadali. So, yun na nga. Let's start this video, guys. And just keep on watching. 1, 2, 3, funk it. My darling, I love you, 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 I love you. Okay, so yun na nga, gagamit tayo ng Eye White Aqua Moisturizer. Mag-moisturize muna tayo sa ating face. So, ayan. And next naman ay gamitin na natin ang ating... asan na yun? Yun yung sasabi ko eh. Ayun. Itong oil-free primer ng Says Lady. So, ayan siya. At gamitin natin tong long wear foundation ni Says Lady. Hindi muna natin gagamitin yung Focalure or Focalure or kung ano man tawag doon. So, gamit tayo ngayon ng foundation brush. And after nyan, gamitin na natin ang ating beauty blender. So yun, hindi ako nakatingin sa inyo. Kasi nga, dito sa baba, nag-set up na ako ng salamin. Para hindi ko na siya hinahawakan. Okay, so for this look, hindi tayo gagamit ng liquid concealer. Kasi iba yung gagamitin natin sa ating face ngayon dahil para mas dumikit yung ilalagay nating product later on. So, magbe-bake na tayo dyan at gagamitin natin tong Focalure Face na loose powder at kuha na tayo ng powder brush dito. Okay, so after nyan, nagbe-bake na tayo dyan at pupunta na tayo sa ating kilay. So, for today's eyebrow. O, di ba eyebrow? Try ko lang gumamit itong NYX. Gagamitin ko siya sa kilay ko at titignan ko kung didikit ba siya. At kukunin natin tong favorite angle brush ko na galing sa Everbelena. So, tignan natin kung didikit pa siya. Parang wala nagbago, no? Parang ganun pa rin yung kulay niya. Okay. At try naman natin tong pink. Maganda kasing combination ang pink and purple. Okay, so okay na muna tayo dyan. Next naman ay pupunta tayo sa ating eyeshadow. At syempre, same color pa rin. Ito yung gagamitin natin. At kukuha tayo dito sa Careline. Itong mini
eyeshadow palette ni Caroline. Kasi, may mga glitter-glitter yan. So, kailangan natin kumuha dyan. Mag-focus muna tayo sa ating eyes. So, ayan. So, finger na yung gagamitin natin. Okay. So, ganyan muna at kuha na tayo ng brush. So, gamitin natin itong brush na to at kuha tayo dito ng itong kulay na to. Blend lang natin siya maigi. Okay, so yan. Blending is the key. Next, dito natin, lalagyan na tayo dito. Parang hati yung ginagawa ko. Hindi kasi ako marunong sa cut crease na ano. Kaya, ganito lang. Practice lang muna. So, ganyan. Oh my gosh. Okay, at gamit tayo ng pink dito sa Caroline at ito na lang pinaka makulay na pink. At tap natin siya dito. Okay, so nilagyan ko siya ng white eyeliner kasi hindi tayo maglalagay ng black eyeliner dyan. At next naman ay dust off na natin yung powder na nilagay natin dyan. So, na-dust off ko na yung powder. At next naman na gagawin natin ay mag-blush on na tayo. So, ayan. Grabe, nag-struggle ako dun sa ano kasi nasagi ko siya at namumula yung mata ko. Okay, so kukuha tayo dito sa ating Jaclyn Hill na pang blush on natin. Which is, alam niyo naman kung ano yung favorite color na kukunin ko dito ay yung purple. Or, should I say, violet. So, kuha tayo at mag-blush on tayo dito. So, sa look na to, hindi naman na natin kailangan mag-contour. So, ayan. Naglagay na muna ako ng false eyelashes natin at grabe namumula yung isang mata ko. So, kukuha na tayo ng white dito sa acrylic color. Oh my God, naluluha ako. Hindi ko talaga alam kung tutuloy ko pa ba itong video na to. Namumula na yung mata ko. Okay, so, diretso. Kunin natin itong brush na to. And then, kuha tayo ng brush na pointed. Like this. At, eto. Yan. Kuha na naman ako ng cotton buds. Isa lang. Tanggalin ko lang ito yung lens mo. So, ayun. Maglagay lang tayo ng konting amount. At tinanggal ko muna yung lens ko kasi hindi ko na talaga kaya. Sobrang kati kasi. So, pa tayo ng clouds. Okay, so tama na yung 5 na yan para hindi naman masyadong OA. Wait lang guys, at naluluha na talaga ako, grabe. Guys, huwag kayong gagamit ng fake makeup ha. Yung 2 lipstick na ginamit ko, fake yun. Kung napanood nyo yung glam full face makeup ko, yun yung ginamit ko. Please, don't use any fake makeups on your face. At kunin natin tong brush na to and then
kuha tayo dito sa Jaclyn Hill ng violet. At maglalagay lang tayo dito sa dulo ng clouds to add more depth para maging realistic siya. Like that. Okay. Naluluha talaga yung mata kong isa. Okay, so after nyan, kuha din tayo ng pink dito sa hairline. Itong matingkad na to. At itap natin siya dito sa taas. Like that. Okay, and next naman ay mag-create tayo ng stars. So, kinuha ko na yung pointed brush. At mag-create lang tayo ng paano ba? So, ganito na lang. Okay, so after nyan, hindi ko alam kung moon ba yan. Ano ba yan? Lagyan lang natin ng pink para ano. Lagyan lang natin siya ng... Okay, so next naman ay mag-lipstick na tayo at gagamitin natin yung dalawang fake na lipstick. Yeah. Kailangan natin maging honest dito. Fake to at... namumula pa ba yung mata ko? Hindi naman. Sakto lang. Okay, so namumula pa rin at hindi ko na alam kung saan pupunta yung aking aking pilik mata.